gagawa tayo ng empanada loaf bread. So, ito yung ating ingredients. 3 eggs. Gawin natin 4 eggs yan. And then 2 cans of tuna flakes. Then 2 onions. Breadcrumbs. And 1 loaf bread. And meron din tayong crab. Alright. So, ang unang gagawin natin ay pipiin natin ito. Ganyan lang po paggawa mga sis para sa ating snacks na tuna bread. Alright, nabuo na natin 22 pieces ito. So, ang next natin gagawin is gagawa na tayo ng ating palaman. So, ito na yung ating onion. Naiwan ko na siya. Next naman is natin 5 tuna. So, tatanggalin natin yung kanyang mantika. Hindi natin kailangan yan. Guys, ang daya ni 5 tuna, half lang yung kabila, yung isa 3/4. Puro tubig yung laman. Anyway, 5 tuna, baka naman. So, ang gagawin natin is pagkakaluin lang natin siya. Alisan na natin siya ng sabaw niya. Konting sabaw na yun pa. Nalaman din natin yun. Alright. May iba naman yung panglasa ng mga bata. Alright. So, halo na siya. Ito na yung ating tuna. Alright. So, now, ito na. Gagawa na tayo. So, ganito lang siya. So, ito na yung ating 22 pieces na empanada bread. So, meron pa tayo tirang. So, i-refrigerate lang natin. So, next gagawin natin, babatihin natin yung itlog. So, ito na yung ating breadcrumbs. Ito yung ating 4 na egg. So, babatihin mo siya.
siya. Ito na, kompleto na yung ating merienda. Thank you so much for watching, guys. Nagawa ko ng video, pangalawang video nito para sa Tikiman Blues.